welcome to my vlog. Halina't samahan niyo akong libutin at makita ang ganda ng BUTALID Farm. Nandito po tayo ngayon sa may bandang CR. Yan, ito po. Yan, ito po yung CR. Fantastic. Nakikita niyo yan? Yan, yung mga puno yan. Yan. Yan, lahat ng yan. Yan. Yan, lahat ng yan. Nakikita niyo yan? Lahat ng yan, hindi sa akin yan. BUTALID Farm. BUTALID is so very beautiful. Okay, place. very beautiful place. Yeah. Ikaw, ano masasabi mo sa BUTALID Farm? Tugnaw. Malamig daw. Sobrang hangin dito. No, it's not so cold. It's so Guys, mahangin na mainit. yeah. Ganda ng view. As in, ang ganda talaga. So, mamaya samahan niyo pa po kami. Ang ganda. Kaya ako sa inyo. Bumisita na po kayo dito sa BUTALID Farm dahil kahit mainit, pero mas maganda talaga na pumunta dito na mainit kasi para hindi madulas, hindi maanik. Kahit mainit, pero ang ganda pa rin sa pakiramdam kasi mahangin. Yun lang ang sabi ko, ang ganda. Ang ganda. Wala pa lang dun sa entrance, pupunta dito sa taas, sa baba, lahat maganda. Pareha nitong kasama kong dalawa. Mga maganda. Joke lang. Joke lang. Joke lang gali. That's it mga kamek. Thank you for watching. Thank you kasi nakaabot kayo sa dulo ng vlog na ito. If you like this